And now, it's time for SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Kakapit ako sa patalim. Hahanap ako ng sugar daddy na amoy lupa, pero madatong. Itago niyo ko sa pangalang Thea. Thea with an H. At ito ang aking semi-SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Minsan, iniisip ko na lang tumigil sa pag-aaral dahil sa pagod. Alam niyo yon, mga sis. Kaso, kapag naiisip kong titigil ako sa pag-aaral, ang naiisip ko, wala akong magiging magandang trabaho. Wala akong pera. Wala akong matitirhan. Wala akong makakain. Kaya, dapat kakapit ako sa patalim. Hahanap ako ng sugar daddy na amoy lupa pero madatong. As in, tatawagin ko siyang Siyari! At magpapakapun para kumita ng pera. At mamamatay si sugar daddy dahil sa sakit. Magiging sakin ang kanyang kayamanan. Sakin ang mansyon, sakin ang salapi, sakin ang lupain, sakin ang asyenda sa probinsya, sakin ang gitong kutsara at tinidor. Kaya ayun, mas ginaganahan akong tumigil sa pag-aaral. Charot! Pero keme lang talaga yung una. Eto talaga ang motibasyon ko para makapag-aral. At ang sabi ko sa sarili ko ay, Nako, Teodoro, mag-aral kang mabuti. Kapag nakapagtapos ka at nakahanap ka ng magandang trabaho, matutupad mo na rin ang pangarap ni Mother Earth na makapunta siya ng Disneyland. At makukuha mo na rin ang inaasam mong Mount Pinatubo at Bulaklak sa Thailand. Matitigil mo na rin ang paggamit ng bra na may palamang medyas. Hindi ka na isang puritang bakla. Go, mami! Carry mo yan! Aja. Muli, ako si Thea, na minsan Teodoro, and this is my SPG, as in Super Pagganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!